ba talaga mahirap to? Sir, okay lang kayo? Okay lang, hindi ka nga na. Sana po sinabi niyo na lang. Sinabi ko, baka hindi mo narinig. Ano, kakanta na ba ako ng team song? Sir Axel, pwede ko po kayo makausap? Oh, that was so lame. Ewan ko ba dapat tinidiretso ko na siya eh. Pero every time na sinusubukan ko, dinadaga na lang ako bigla. Leave it to me. I'll help you think of something. Hindi ko kailangan ng tulong mo, okay? Alam ko naman na mali. Lalo na pag nalaman ni nanay at tatay, sasaktan sila. Lalo siguro si tatay. Bakit ganyan ka makatingin? I just remember, may kailangan pala akong gawin before our meeting. Wow, that's beautiful. Ang laki naman yan. Manyak! Huwag na huwag mong babastusin ang lalabs ko! Hindi niya ako binabastos! Yung kwintas, ito! Moment na kasi sana namin ni Brax kanina eh. Sinira pa ng post na yan. Saan mo nakuha ang kwintas na yan? Nay, sa cabinet po ni ate. Hiniram ko lang naman po eh. Parin mo na yan. Nay? Parin mo na yan. Tanggalin mo na! Tanggalin mo na! Nay. Nay, so... Dalian mo na, Bea! Siya ba nabigay sa'yo ng kwintas na yan? Ano pa? Ano pang binigay niya? 20 million po na trust fund. At tinangkap mo naman. Nay, nakiusap po siya na tanggapin ko. Hindi mo pa rin dapat tinanggap! Diyos ko naman, Ikay! Ang simple-simple namang hindihan yung taong yun, lalong-lalo na siya, di ba? Nay, hindi ho ganun kasimple, Nay. Sabi ko na, alam mo, simula nung gabi, nung magkakasama kayo ni na Raven, alam ko na eh. Alam ko na may nagbago. Kung ano man ang nakita mo doon, kahit ano pang narinig mo, huwag mo paniniwalaan. Nay, hindi niyo maintindihan. Akala ko pa man din, magiging matalino ka? Nay, hindi niyo kasi maintindihan dahil wala kayo doon. Kapag nakita ng tatay mo yan, kapag nalaman niya yan, anong palagay mo magiging reaction ng tatay mo? Hindi mo na naman naisip. Bakit kayo, Nay? Sinabi mo ba yung totoo tungkol kay Mayor? Ano bang totoo pinagsasabi mo? Ano bang totoo? Simula pa lang noon, alam mo na. Sinabi ko sa'yo, sino siya, ano siya sa buhay natin. Sinabi ko lahat sa'yo, Ikay. Pero sabi mo sa akin, Nay, masama siyang tao. Na dapat ko siyang kalimutan. Dapat ko siyang imasan. Nay, buong buhay ko galit na galit ako sa kanya. Dahil akala ko ayaw niya sa akin. Na nung pinakawalan ka niya, akala ko pinakawalan din niya ako ng ganun-ganun lang. Pero hindi, di ba? Hindi yun yung totoo, di ba? Ngayon, alam ko na yung totoo. Kaya, Nay, huwag na huwag niyo sasabihin sa akin na simple lang lahat to. Dahil hindi simple sa akin isipin na yung tatay na kinabubuyan ko buong buhay. Hindi naman pala ako iniwan. Hindi simple sa akin isipin na ito. Paano kung naging parte siya ng buhay ko? At lalong hindi madali sa akin to, Nay. Knowing na alam kong nasasaktan si tatay. Hindi madali, Nay. Dahil never naging madali yung buhay ko. At alam mo kung bakit? Dahil yung
Buong buhay ko, pagsisisihan lahat ng mga pagkakamali ko. Lahat ng pagkakamali ko na hanggang ngayon ay pagtado pa buhay mo. Buhay ng mga kapatid mo. Buong buhay ko pagsisisihan. Pero meron ako isang bagay na hindi pagsisisihan. Ano yun? Inilayo kita sa kanya. Alam mo kung bakit? Dahil alam ko yung pakiramdam. Alam ko ang pakiramdam na maging pangalawa ka lang sa ambisyon. Araw-araw para kang tanga, yung hintay ka lang doon. Maaambunan ka ba ng atensyon na yun? Maaambunan ka ba ng pagmamahal? At hindi yun ang buhay na gusto ko para sa'yo. Gusto ko mas maging masaya ang buhay mo. Itong lahat ng ito, nahanap ko ito sa tatay mo. Na nagbigay nito sa atin. Ito ang nakikita mo, itong meron tayo ngayon, ito ang pinakatamang desisyon na ibinigay ko para sa iyo. Ito ang pinakatama. Kaya, huwag na huwag ka magpapalaso ng utak mo dyan sa lalaking yan. Oo, Ikay, marami siya pwedeng sabihin sa'yo. Marami siya ipamungunmut sa'yo ng mga kayamanan. Kaya niya ibigay sa'yo, pero yun lang ang kaya niya ibigay! Wala na iba! Oo, nahirapan siya, nagagalit siya sa ginagawa ng pamilya niya. Pero, sa palagay mo, kaya niya taklikuran yung pamilya niya para sa'yo. Hindi! Hindi niya yung gagawin para sa'yo, Ikay! Hindi niya nagawa para sa akin, hindi niya gagawin para sa'yo. Sige, sige na. Galit ka ba sa akin? Sige na, galit ka na. Magalit ka na sa akin. Sige na. Sige na. Hindi ako na lang paparasahan mo. Sige na. Igay. Igay, nakikiusap ako. Huwag mong gawin to sa tatay mo. Huwag mong gawin. Masasaktan siya kapag nalaman niya pinapasok mo lalaki yan sa buhay natin. Ikaw, parang awag mo naman masasaktan ng tatay mo. O masasaktan ng tatay mo, Ika. Nakikiusap ako. Hindi na. My goodness, hindi pa rin ako makapaniwala na ikaw pa talaga ang nagpunta sa bahay ng babaeng yon para pakiusapan siya na layuan ng asawa mo. This is you. That is so beneath you, Odds. Saan yun na naman nasagap yan? Nako, kinento ng bago naming katulong. Natin-next ng kapatid ng kapitbahay ng mga sikat. Kitang-kita doon na umiyak kasi. True. That is so not true. I went there for Raven. Para kay Raven? Bakit? Ano na naman kinalaman ng mga sikat sa pag-abroad niya? Alam naman natin, di ba, that family is a source of stress for Raven. So can we blame her kung napuno na siya at napagod? She needed a break, that's all. What are you going to do about those rumors, though, Odds? Talaga bang hahayaan mong maniwala ang lahat na wala ka ng ka-pride-pride dyan sa katawan mo? At ikaw pa talaga ang nagmamakaawa sa kabet? Season, alam mo bang pabor na pabor nga yung kay Audrey? Bidang-bida nga siya doon. Siya na yung nanakawan ng asawa. Siya pa yung nagpakumbaba. O, di ba? Very yun na yun. I want to save my marriage. At hindi yung palabas lang. I want it to be for real. Kasi na-realize ko that Troy and I could be a team again. Na-realize ko rin na the reason kung bakit kami nasira is because I was always so cold and angry. Kaya
Aayusin ko yun. Kaya from now on, kahit anong hingin ni Troy, hindi na ako kokontra sa asawa ko. From now on, I'll agree to what he wants. Eh, sis, ano bang gusto niya? Gusto ni Troy to be there for both his daughters. At kung yun ang gusto niya, kung yun yung kailangan niya, I'll make sure it happens. Wait! What? Tama ba yung narinig ko? Papapasukin nyo sa buhay ninyo si Rika Sikat? Yeah. Raven hates her. Hindi ba siya ang trigger ng anak mo? And, paano yung kaso niya against Jigs? True. Ang awkward. Ano na lang sasabihin ng mga tao na kinakampihan mo yung anak ng asawa mo sa labas? Over your pamangkin? Well, obviously, it's all complicated, okay? Yeah. And I will just have to figure out the details for later. Basta, ang alam ko lang, kung ito man ang kailangan ko gawin para maayos ang sa amin ni Troy, then I'll make it work. In fair, sis. Nung sinabi yung kasabihang, take care of yourself, talagang self lang yung tumatak sa'yo. Excuse me, I have to take this. What do you want? I just want us to talk. No! Whatever happened between us that night, one time lang yun. It's not going to happen again. And I'm already working things out with my husband. Audrey, please. Come on. Don't do this to me. Mag-uusap lang naman tayo eh. Nandito ako sa labas ng bahay mo. Pwede kang lumabas o ako na lang yung papasok kung gusto mo. No! Leave! I want you to leave. Leave right now. Yun yung gusto kong gawin mo. Leave me alone! Sa tingin mo ba, napapahayag ako ng basta-basta mo na lang akong isasantabi? Just because okay na kayo ng kapatid ko? I'm not some massage chair that you can use whenever you're stressed. Eh kung sabihin ko kay Papa ang tungkol sa atin, ha? Do it. Go! Sabihin mo. At sasabihin ko sa kanya kung paano mo ako minanipulate. How you took advantage of me. Ginamit mo lang ako. Ano? Sino sa tingin mong papaniwalaan ni Papa? Ikaw o ako? Then I'll tell your husband. No. No, you won't. Kasi takot ka sa magiging reaksyon ni Papa. Yung kiss nga hindi mo nasabi, ito pa. Alam mo kung bakit, Mami? Because you are a coward. A failure. Kaya hindi mo ito magagawa. Kaya pwede ba, Bobby, stop it already. Stop it with the threats. Because you're only embarrassing yourself. Hoy! Sino ka? Ano ginagawa mo rito, ha? Ha? Sinicheck ko lang si Mayora Audrey kung okay lang siya. Kailangan natin i-hashtag. Protect! Anong pinagsasabi mo? Hindi niyo pinoprotektahan. Ako lang ang nag-aalala sa kanya. Peste yung kakay sikat na yan. Sinasaktan niya si Mayora Audrey. Tapos kayo,
Wala kayong pakialam kay Mayora, di ba? Wala kayong pakialam kay Mayora. Wala. Tumayo ka dyan. Sige na, alis ka na. Kaya namin protektahan si Audrey. Hindi nyo kaya! Ako, gagawin kong lahat para kay Mayora, Audrey. Lahat. Hayaan mo. Sasabihin ko kay Mayora Audrey na dumaan ka. Pero sa ngayon, kailangan mo munang umalis. Kasi alam mo, ayaw niya yung may nagmamanman sa harap ng bahay niya. Matatakot yun. Sabihin mo kay Mayora na pumunta dito si Tony Araw para bantayan siya. Okay? Sige na. Protect. Isa ka. Protect. Sira ulo. Sorry. Hindi ko dapat sinuot yung necklace. Pero, ano nang gagawin mo ngayon, ate? Sabi naman ni nanay, ikaw pa rin daw bahala mag-decide kung ibabalik mo kay Mayor yung kwintas tsaka yung pera. Kasi sa'yo naman daw yun. Pero alam naman nating na-expect niyang ibalik mo yun. Pero, kailangan mo ba talagang isoli, ate? Pera at jewelry lang naman yun. Pag tinanggap mo, hindi naman ibig sabihin na nabawasan na yung pagmamahal mo para kay tatay. Ba't naman siya masasaktan? Bea, ang mga gamit, hindi lang sila basta gamit. May nilalagay na meaning ang mga tao dun. Hindi yun ganun kasimple. Komplikado. Sa bagay, lahat naman ng bagay sa pamilya natin, nagiging komplikado. Dude, nag-CR lang ako, nawala na kayo ni Nicole. Bilis mo talaga. Di ka pa nasanay? Sa rooftop ko una nakilala si Rika. Bago pa siya nagtrabaho dito. At bago ko pa nalaman yung nangyari. Sa rooftop? Sa Constantine Building.
went for a drive? Usually, nilalabas mo lang yan kapag marami kang iniisip. You should have told me para nasamahan kita. You know, raised with the real person, not with your thoughts. Kasama si Gino? So what? So you could ride his bicycle? The one with the flower basket. Yeah. So what's up with you? Kumusta ka? Ako? Wala. Except, Tom Goods na ako. Di ba may ramen pa tayo? Tara. Tara. Mukhang ibabalik naman niya. Love? Love. Ano ginagawa mo? Ay, Rika, aga mo ah. Hi, Sir Kyle. Good morning. Good morning. Good morning, sir. Hello, engineer. Good morning. Good morning. Morning, Rika Ritz. Good morning. Right. Mr. Invested? Sabi ko forfeited na yung lunch, pero sige na. Mr. Invested? Graduate na sa pagkabano ah. Smile siya sa akin. May pag-asa pa ba? Pakalmay mo na yung kaibigan ko ah. Ilang araw na kasi stress yun eh. O titigil ng umasa?
pag-asa. Ang sabi niyo, gusto niyo maging professional tayo. Ang dami nang nakakalito sa buhay ko, oh. Dadagdag ka pa? What do you think of throwing a dinner for Rika Sikat? You would do that. Kailangan natin protektahan si Mayor Audrey kay Carla Sica. Viral scandal.